salita ng Diyos ang buto na tanim ni Yesu Kristo upang tumubo sa tao. Hallelujah. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, ang paghahari ng Diyos ay maitutulad sa isang nagasik ng binhi sa kaniyang bukit. Pagkatapos niyon, magpapatuloy siya sa kaniyang pang-araw-araw na gawain. Tutubo at lalago ang binhi na hindi niya nalalaman kung paano ang lupay siyang nagpapasibol at nagpapabunga sa mga pananim. Usbong muna sa kauhay na pagkatapos ay mahihitik sa mga butil pagkahinog ng mga butil, agad itong ipapagapas sapagkat dapat nang anihin. So ano natin ihahambing ang paghahari ng Diyos? Sabi ni Jesus, anong talinhaga ang gagamitin natin upang ilarawan ito? Tulad ito ng butil ng mustasa na siyang pinakamaliit na binhi sa lahat. Kapag natanim na at lumago, ito'y nagiging pinakamalaki sa lahat ng puno ng gulay. Nagkakasanga ito ng malalabay. Ano pat ang mga ibon ay nakakapamungad sa mga sanga nito. Ang salitay ipinangaral ni Jesus sa kabila sa pamamagitan ng maraming talinghagang tulad nito ayon sa makakaya ng kanilang pangunawa. Hindi siya nangaral sa kanila nang hindi gumamit ng talinhaga, ngunit ipinaliwanag niya ng sarilinan sa kanyang mga alagad ang lahat ng bagay. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo mo na po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno sa araw na ito ay atin ding ipinagdiriwang ang Father's Day. Kaya kung sino mang may katabing tatay dito sa loob ng simbahan, maari bang pakibati muna ng Happy Father's Day? Ayan. Palakpakan po natin ang mga tatay, mga kadibotong tatay, mga online viewers na tatay at sa lahat ng tatay sa buong mundo naway pagpalain kayong lagi ni Jesus Nazareno. Sa atin pong ibanghelyo sa araw na ito, gumamit si Jesus Nazareno ng isang talinhaga tungkol sa pagtubo ng isang butil na mustasa na itinanim ng isang mga hasik maliwanag na sinabi dito na naghihintay siya hanggang paglipas ng gabi magpapatuloy siya sa kaniyang pang-araw-araw na gawain tutubo at lalago ang mga binhi nang hindi niya namamalayan kung paano ibig pong sabihin nito ang pagtatrabaho o paglilingkod natin sa ng Diyos ay hindi natin kontrolado kung ano ang kahihinatnan. Tayo po ay pawang mga alipin at katuwang lamang ng Diyos. Tayo ay kaniyang katulong sa pagtatanim ng kaharian ng Diyos. Subalit, wala tayong kapangyarihan upang malaman kung kailan ito tutubo at mamumunga kaya nga makakaasa tayo na kapag gumawa naman tayo ng mabuti lahat ito mabuting bunga din ang kahihinatnan mula sa Diyos hindi man natin ito makita hindi rin laging makakahanap nang kasigurahan, subalit kahit hindi natin ito nakikita, makakaasa tayo sa kabutihan at kagandahang loob ng Diyos. At ang Diyos sa pamamagitan ng kaniyang awa at kapangyarihan ang magbibigay resulta at bunga sa ating pagsasakripisyo at paghihirap. Di po ba't ganito din ang karanasan sa ating pakikipagrelasyon sa Diyos? Minsan, may mga panalangin po tayo at pagsusumamo ng puso na hindi natin alam kung kailan sasagutin ng Diyos. Ngunit, hindi tayo dapat agad-agad na sumusuko. Dapat tayong maghintay sa tamang panahon. Dapat sumibol sa ating puso ang pananampalataya at tamang pagtitiwala sa Diyos. Kaya nga ano ang sabi sa unang pagbasa, kukuha ako ng pinakamura na galing sa pinakamataas na sanga. Itatanim ko ito sa isang mataas na bundok ng Israel upang lumago at mamungang mabuti at maging isang kahangahangang Cedro. Mga kapatid kay Kristo, hindi lang dapat tayo sumibol, dapat din na tayo'y lumago. Kaya nga ang butil ng mustasa ang ginawang halimbawa sa atin ni Jesus Nazareno. Sa sari-saring mga buto, ito ang isa sa pinakamaliit. Subalit kapag ito naman ay sumibol at naging puno, ito ay lumalago na napakalaki. Ganito din nagsimula ang ating simbahang Katolika na dati napakaliit nagsimula sa pamamagitan ni Jesus Nazareno at ng kaniyang mga alagad. Ngunit ngayon, bilyong-bilyong tao na ang nananampalataya sa kapangyarihan at kadakilaan ng ating Panginoon. Kaya nga't ito, ay misteryo ng Diyos na hindi masasaklaw ng ating pag-iisip. At panghuli, ang binhi dapat mamunga ng mabuting gawa. Kaya mahalaga po ang misyon ng simbahan na iparangal at ipalaganap ang mabuting balita ni Jesus Nazareno naway matanggap ng lahat na si Jesus ang tanging Panginoon, ang tanging Hari at tanging tagapagligtas at isabuhay natin higit sa lahat ang pagiging tunay na saksi ni Jesus Nazareno. At sa tamang panahon po, tayo'y tatawagin ng Diyos upang maranasan ang kaniyang kaluwalhatian sa langit kung tayo'y magiging matapat sa kaniyang kalooban at susundin lagi ang kaniyang pangaral. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, lagi po nating tatandaan ang bawat isa po sa atin ay pinagkalooban ni Nazareno ng binhi ng pag-asa, pag-ibig at pananampalataya. At ito, kailanman hindi mananakaw sa ating mga puso. Ang binhing ito, hindi maaalis ni Bawat isa sa atin may tungkuling gawing makabuluhan ang kanyang buhay para naring rin sa ikabubuti ng marami. Tayo po ay mga binhing inasik ng ating Panginoon. Dapat lamang sumibol tayo at lumago. Lumago at mamunga ng mabubuting gawa dahil tayo ay hinasik mula sa kabutihan at kagandahang loob ng Diyos. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.